Morning mga kasadik. Dito tayo sa dating spot natin. Fishing tayo. Tinanghali tayo ng gising. So wala tayong pwesto. Dami nagpipishing ngayon. Today is Friday. Weekend na naman. Dami nagpipishing ngayon mga kasadik. Dito tayo na hindi maganda tong pwesto natin. Pero subukan pa rin natin na paghagis at sakaling may kumagat. Dito ko sa bagong spot. Dami nagpipishing dyan, tayo sa kotse. Set up tayo ng ng rod natin. So kung kayo po ay bago sa channel ko at please kindly click the subscribe button at saka bell all po natin para updated po kayo sa mga videos ko na upload. Okay po mga kasadik, at tignan po natin kung tayo makakahuli mamaya. At kung meron po makakahuli dyan, i-video ulit natin mga kabayan natin dyan nagpipishing. Okay po. Yan mga kasadik, tayo mag-set up. Ito yung ating ating rod. Set up. Yan, tayo magpapain. Papain tayo. Pain natin, frozen pa. Yan frozen pa. Yung pantusok. Tusok lang natin. Yan. Yung ating hook. Yan, isa. Tigas bro, frozen. Ganyan lang po yan, Suot lang yan. Itcha na po natin. Yan.
Kasi re-release natin to para ano, pag hinila yan, hindi siya mapuwersa. Yan, fishing dyan. Si Joe. Morning! Morning, oh. Yes, morning. How are you? Morning. Lang isda. Morning. $39. Yes. Yeah. Uy, wala. Wala. Ayun, doon sa isa pala. Wala. Oh, pabitaw. Dito. Yan. Walang bait, di sa buntot nadali oh. Nadali ba? Walang kaya. Ay, lumipat nga. Ano pa naman nadali mo eh. Oh, illegal eh. Illegal. Nabuntot nadali. Nabuntot, tapos natalian yung... Oo. Eh, sumabayan sa akin. Kanina yan eh, sumabay sa akin. Yan oh, hindi sa bibig nadali oh. Hindi, nadali. Naikot sa bibig. Ah, nayado rin. Oh, yun oh, sa buntot oh. Uy, mutik na. Pagtitik ko, tumaan siguro. Oo. Tagulo pa yun, sa isa. Ito lang. Buhay, ito buhay. Tagulo pa yun, no? Buhay. Yun, oh. Tagulo. Tagulo. Body for it. Good. What? You will die then you
May pagkuha ka, Ben? Ayun, may ano, Buhay, buhay. Ika ko muna, Ika. Bibili ka? Pagta natin ng buhay. Ayan o. Yan ang lambat doon kanina. Yan ang lambat. Pagta natin siya ng buhay. Atin kung kakahuli ito. Ito frozen na to eh. Yan o, pagtaas ng buhay. Sariwa. Yan. Huwag kayong bumili doon, dito sa Pilipino pag nakahuli. Lumot yan. Lumot yan. Lumot yan. Ito sa kabila. Yan, subukan natin ang buhay na pain. Nakahuli. Nakadampot tayo sa bro. Binigyan ako niyan, no? Oh, yung isang apple doon na ano eh, kala mo siyang oy! Abas, bago pa ito eh. Bus na daw yung ano niya, sir. Eh, kakadami kanina eh. Nagkagulo dyan eh. Hindi, makahuli ulit yan. Maraming banda, oh. Kapag ang daming huli na. Ha? Ay, sir, nakano na. Labit na. Saan? Where are you? Oh, ito sabit dito. Kaya ito, isa. Pakaya na lang. Lalim sir, lalim. Ay, babaw ka. Ayan. Ilan pa? Ah, isang ano? Ito, isa. Ayan ito. Ewan! Saan ka? Ayan. Kasabay-sabay na. Daming pinagitan mo.
Kayo to, isa to, kayo to. Yung ang naghintay ng kabaso. Ha? Wala ka pa naghintay ng kabaso. Kami ang pupunta sa tawagan ng member. Ito, isa to. Ayan. Okay, sino ba pwede ko? Eh. Eh. Yun. Yes! May sabit din siya. Ano yung sabit? Sinabit sa baba. Sabit dito sa baba. Yeah, kayo na kaya yan. Gawin, may sabit dito isa. Okay, yun. Yun, oh. Yes! Ilang kilo ko yan? Mga tatlo siguro, apat. Okay, good. Yeah, I have the whole the record. Give it to you. No, I have, oh. Oh! I have. Okay. I have. Talagang sabi ka lang. Alam mo yung YouTube channel ko? Ha? Alam mo yung YouTube? Ay. Oo. 722. Ah. Ayun, oh. Nakahol tatlo dito, oh. Sabay-sabay, oh. Ayun, oh. Sabay-sabay pa. Sabay-sabay. Hi. Yan, oh. Yan, oh. Sabay-sabay doon, oh. Huli. Grabe ang kagat nila eh. Hmm. Nagpain. Kadali. Kagat na kanina yan eh. Oo. Kayo na pa to, eh. Galing na. Yan, oh. Right. Adrian lang. Yan, daming huli doon, oh. Daming huli. Pagiging dito. You put live, Joe! It's live! Yeah, don't put... Doon, yun, oh. Doon, madalas doon, madalas. Yung iyo pa nakahuli. Oh, what happened? Kibit doon. Yan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Oh. Doon! Isa. Aha. Mga apat siguro yun. Ganito rin, eh. Yan, oh. Malilit na. Yung isa sumabit. Yung isa sayang. Sayang. Finally, one. Oh. Naghanap pa kasi ako dyan sa palengke. Oh.
Yun, ang laki oh. Laki. Very big. Yun oh. SADIK 722. Yun, hello po. Kabingwitan TV. Igalap shoutout. Tagal siyang ano. Tagal na quarantine. Kabingwitan. Yun oh. Oh, good. Yun oh, ang laki oh. Very big. Yun oh. Yun oh, wow. Oh, ang laki. Yun oh. Oh. Shit. Very big. Yun oh. Laki oh. Oh, mother pa na. Yun oh. Mamaw. Oh. Wow oh. Very big. It's a big one. Yalla. 80 riyal. 80 riyal. 80 riyal. Laki to. Dapat- 8.5, 9 to. 50. 80 daw, 80. Daga kabira da. Oh, 80. 81. Oh, 80. 81. 85. 85. 90. Oh, 90. Yalla. 95. 100. Oh, take it. Oh, just stay. Yan po. Binibenta po nila ito. 80. Come on, Joe. Take it. Riyal. No, I don't want it. Ha? Later, carving. I don't want it. Almost Don't want 10 kilos. Ayan, Dre, bro. Ayan. Oh, bro, tingin din eh. Oh, churi like Ilan? 10 kilo. Almost 10 kilo. Samuan. Ito yun, no? 50. Ayan, oh. YouTube channel! Shit. Okay, oh. 10 kilo, no? Mahigit yan, sir. Mahigit yan. Grabe ang blessing. Ilan, kakahuli. Grabe ang blessing sa dagat. Ikat, oh. Hindi naman ito. Hindi naman ito. Sarap niyan, sir. Solid na